sisilipin naman natin yung house update ni Pungloy, mga kabisi. So ngayon guys, sa wakas mayroon na rin tayong house update ni Pungloy. So guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-like, mag-share, mag-subscribe, and hit nyo na rin yung notification bell, mga kabisi, para updated kayo sa mga susunod ko pang mga videos, mga kabisi. So guys, bago ang lahat, yung episode na to, mga kabisi, ay nasa episode 262 ng Harabas Channel, mga kabisi. So guys, ito na yung video clip na ginawa natin para dun sa house update ni Pungloy, mga kabisi. So ito na guys. What's up mga Harabas, sa episode na to guys, papasulat na tayo ng natin guys, dalawang putik, si Dalaman, grabe, si Rabon, si Bugs. Wala pa si Nice Guy. Ano yun, si Nice Guy ay siya kinatawa natin sa DNR. Kinatawa siya ng Harabas sa DNR kasi para sa mga preservation ng mga bakawan at ng paligid natin. Seminar. Ayun guys, ito lang mga sama natin yan guys, oh. Halo, nandun po guys. Napara nila yung mga trabaho pa rin yan, hindi ko na lang pasangan ko. Ito lang ngayon para mayari natin. Mapasag! Tapon lang ano.
So yun, mga kabisi, nakita nyo na, no? So, humuhorma na talaga yung buong bahay ni Pongloy, mga kabisi, ano? So, kung makikita natin, mayroon pa talaga itong drone. Gumamit pa talaga sila ng drone sa episode na ito, mga kabisi, which is maganda naman talaga yung kinalabasan. At the same time, maganda talaga yung bahay ni Pongloy ngayon, mga kabisi, di ba? So, alam niyo po guys kung ano talaga yung pinakamagandang nangyari dito? Alam niyo po mga kabisi, alam niyo kung ano talaga pinakamaganda dito? Pinakamaganda dito guys ay nagkaroon ng bahay si Pongloy, mga kabisi. Which is hindi naman na inasahan to ni Pongloy. So, dahil sa harabas, dahil sa pamumuno ni Sir Jeff, nagkaroon siya ng magandang bahay, mga kabisi. So, listen learn. Huwag mawala ng pag-asa. Patuloy mangarap. Malay mo, bukas, ikaw rin na magkabahay. So, ito ulit guys. So, hanggang sa susunod ulit tayo na video, mga kabisi. Ito ulit din yung kabisi na nagsasabing, happy! Happy lang tayo, mga kabisi. Keep on watching sa mga susunod ko pang video, mga kabisi. So, bye-bye!